So hi guys, good day, buen dia. Since na-cancel lang among Taiwan, among i-challenge among self. Since si Yami, gidahan niya kani siya. Yes, the 50mm. 50mm, ako naka 50 millimeters ko. But full frame iya ha. Full frame ako. Hi, guys. Dili, crop sensor siya. So let's try. Asa nindot mo timpla, siya ba or ako? Or asa nindot mo angle, siya ba or ako? This vlog is all about versus. This is not about the brand, but this is kanang challenge siya sa among self. No? Yep, Since ako nagunit ko camera for 6 years and then siya for 2 years. 2 2 years years. 2 years na, dali ra kayo. So yes, enjoy! And I hope you enjoy the videos and the pictures. Nangita siyang angle. Naka-idea, tara mga bata. Pagdali! Yeah. So since ako sa napanikan, let's see lang kung asay nindot na mong mukha mo picture. So see you. Magdungan na lang may kuha siya na siya dito, then ako na ako diri kay musawp ng adlaw. This is photography challenge episode 1. Kayo. Makita na po ba? Line in the three nga. Wala niya among bagong tripping, among bagong episode sa among vlog. Beach photo walk sa Bantayan. Tuduan ako siya ganina, naglibog si Yami, wasa siya mo anggol, natutuwa siya mo anggol, loyo, balay. So ako siyang gingnan niya. Instead sa balay, ari ka diri sa horizon. Yan na may mag-battle. Lingaw na ka. Malingon ako tayo paspas na ganyan. Nice. Makarelate na siya. Sige, so walking pa mi. Sa skimboard. Dagan. Dagan na siya. Dagan. Kung mabalik sa skimboard, mag-atang lang mi diha. Mag-atang lang ta diha. Na yung nag-skimboard. Padulog gyapon ta. Nindot na siya nga kuan. I-burst ang imong kuha para by the way, natin may nagstay sa SF Cantinang Resort diri sa Bantayan. After 2 years, di balik mo dahil. And iundang na ang nag-skimboard. Wala mi subject. Feel ko kay Kuta Beach to dito, we're in dito last na mong vlog kanay tanawa i-check. Try man nindot. Ana ko nakita ng subject na lines padung sa barko kana. Nindot na siya ko on tataman. Naan naman kayo na ng picture yun? Oh. Ayos. Dramatic kayo. Mo din. Tuto sila siya dito. Ma-wide lagi ni siyo. Full frame. Ano yung nakanindot sa full frame? Ako kay compressed kayo ang files. Lingaw na siya. We're just chilling here. Tara o, katong nag-uwan ba? Ilahang katong na-trap me diha nga munisipyo. Oh. And actually, did you know, kaning lugar nga Bantayan mo niyang first vlog. Oh Sa ba? katong mga Ah. katong bago sa katong bago panitan-aw ani nga channel, mga Bisaya, dire day mi nagbike diha. Nga na uwanan nagbagyo. So, ngit-ngit naman pero gilang kay 1.8 amo ang aperture. Meaning more correct. Hayag kayo siya. Fast dance. Ano na ni? Katong Kuta Beach. Ang nana. Ngit-ngit na. Naday siya mapundong tubig dito.
dagom ba ya? Sige lang, takad ari na mo diri dagom. And after na gabi so check asad sa ako amuang streets. Di na beach photo walk. Streets na ni siya nga photo walk diri sa Bantayan Island. Tanang panghitabo human sa kaon. Nakita namin kaon diri sa Hanyang Restaurant, Asian American International Cuisine and Seafood House. Offer na sila og nako na itolyogan, nako sila pizza. Nice. Karon sa mi guys and enjoy the shots again and see you later. Hello. Unsa ka diya nag-random mop-pop Sige, picture ko din. behind the scene Siguro. sa Brandon mop-pop. Kanang wala man may 360 camera kanina lang. Tawa. Mo kita mo sino? Tawa, kita ka? Diri feel ko diri nakaka-idea ang kuan 360 sa dome. Oh. Circle sa siya. Magpalo. Tanawa. Version 360, di ba? Oh. Ito guys, good morning. After na dahil. Moto among mga shots gabi gahapon. Versus to na mo episode 1. And thank you for watching. See you sa next episode of the Face Off Photographers in Action. See you.